Yan. Good morning, dear lovelies. How are you today? Hopefully you are continuously doing your joyful journey. So today, nandito po tayo sa Happy Island ng Catanduanes. Ang tawag dito sa isla na ito is the Land of the Howling Winds. You know, and it's so green ang kanilang mountains. Maraming mga puno na sobrang mapusyaw na green at parati kasing umuulan. Parang Seattle, no? And Washington. Dito, almost twice a day, umuulan. Pero ang saya-saya ng mga taga-isla. That's why they call it the Happy Island of Catanduanes, the Land of the Howling Winds. It's not only the howling winds, ito rin ang daanan ng mga bagyo. Ang mga tao dito ay matitibay, masaya, matalino, magaganda, mga gwapo, at higit sa lahat, sila po ay resilient, matyaga, dahil na rin sa mga pinagdadaanan, mga bagyo sa buhay. At ang literal na bagyo. So mamaya kakagawa lang ng bahay, mamaya dapa na ang bahay. I've seen a building, a very stable building. It was a famous restaurant called Jollibee. Dapa. It was flattened by the storm. But the next thing you look, buhay na ulit, nakatayo na ang Jollibee. So, sino ba ang ating unang makakapanayam? Sino ba ang makakasagot sa maraming tanong? Ako nga po, ang dami kong tanong. Sobrang dami. As I connect and, look around the village, look around the islands of Catanduanes, especially Verac and Bato, nakita ko po ang kanilang kabuhayan, paano sila mabuhay, paano sila naging masaya, paano sila naging famous all over the country and maybe in the world because malayong nararating nila dahil sa kanilang matibay na paniniwala sa Happy Island of Catanduanes. So, samahan mo po ako. Follow me. Pasensya na kayo, medyo napagod ako. Meron kaming